Hi, kumusta po? Ako po yung voice behind sa howtograte.filipino.com. Ngayon po, nag-switch po ako sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Pero every now and then, nandun pa rin ako yung channel ko sa howtogratefilipino.com. Ngayon, sa bawat video po, ilalagay ko po yung link sa umpisa at sa huli ng aking video. Sana po magustuhan ninyo at mag-subscribe, comments, click like. Maraming salamat po. Mabuhay! Welcome po sa another episode ng Junior's Tagalog Cooking Channel. Ngayon po, magluluto naman tayo ng beef steak. Bistek, Pinoy style. Ito po ang ating mga sangkap. Meron po ako rito quality meat ng beef. Mamaya po ang gagawin natin, pupok ko lang siya. Tapos po, para sa ating pong marination, kakailangan natin ng white onion, kailangan po cut siya sa ring. 1 cup po ng toyo, 7 cloves ng chopped garlic, 5 tablespoon ng lemon juice, half tablespoon ng brown sugar, 1 teaspoon ng ground black pepper. Siyempre kailangan din po natin ng konting tubig lang at cooking oil. So ayan po, napansin nyo, pinukpok ko na po siya para po manood yung mga marinade sa loob ng ating meat. Tapos ikakat ko lang siya sandali. Set aside ko siya, tapos gagawin na po natin yung marination. So isasalin ko lang yung ating toyo. Bawang, lemon juice, brown sugar, at ang paminta. So haluin lang natin. At mamaya po isasalin na natin siya sa beef. So ita-transfer ko lang siya sa isang mixing bowl. Tapos po, lalagyan na po natin yung ating marination. At tatakpan po natin siya 1 to 2 hours po bago natin siya lutuin. Lalagay ko lang siya sa aking fridge. So ngayon po, habang nasa fridge yung ating marinated na beef, magpa-pan fry po tayo ng onion ring. Lalagyan lang tayo ng mantika. So pag mainit na po yung mantika, umpisa na po nating lutuin yung ating white onion. So habang pinapan fry po natin yung ating white onion ring, sisison lang natin siya ng konting asin. Tapos po, okay na siya. Set aside ko siya. Tapos mag-start na tayo magluto ng ating beef steak. So gagamit po ako ng ibang frying pan. Tapos po, yung oil na pinaglutuan natin ng onion ring, yun po yung gagamitin natin. Dahil andun po yung lasa ng ating onion.
Tapos po, ang gagawin natin, tinanggal ko na po yung ating marinated beef sa ating marinade. So mag-i-start na po tayo mag pan fry. Lalatag ko lang siya. So lulutuin ko lang siya ng mga 4 to 5 minutes magkabilaan, tapos po papakita ko sa inyo yung susunod natin na gagawin. Okay po, naluto na po natin ng 4 minutes, bali total 8 minutes po yung ating beef. Ngayon naman, ang susunod natin gagawin, maglalagay tayo ng konting tubig. Siyempre po, para lalong maging tender yung ating beef, medyo sisimmer natin siya kasama ng marinade. So tatakpan ko po siya. Again, lulutuin lang natin siya ng mga 10 to 12 minutes. Tapos po, babalik na rin ko ulit siya. Okay po, tatanggalin ko na yung takip. Tignan natin. So ayan po, medyo malambot na po siya. Ang gagawin ko po, i-slice ko lang siya sa gitna, tapos ibabalik po natin siya dito sa ating sauce. So ayan po, na-slice na natin yung ating beef. Babalik na natin siya sa ating sauce. So again, isi-simmer lang natin siya ng mga 5 minutes. Tapos po maglalagay na tayo ng onion. Okay po, punta na tayo sa final stage. Luto na po yung ating beef. Babaligtarin ko lang siya sandali. Tapos po, papatayin ko na yung heat. Lalagay ko na yung ating sibuyas. Tapos po, ready na po siya for plating. Okay po. Ito na po yung ating finished product ng beef steak, Pinoy style. Maraming salamat po sa panonood ng Junior's Tagalog Cooking Channel. Mabuhay! Hi, kumusta po? Ako po yung voice behind sa How to Great Filipino.com. Ngayon po, nag-switch po ako sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Pero every now and then, nandun pa rin ako yung channel ko sa howtogreatfilipino.com. Ngayon, sa bawat video po, ilalagay ko po yung link sa umpisa at sa huli ng aking video. Sana po magustuhan ninyo at mag-subscribe, comments, click like. Maraming salamat po. Mabuhay!